Aso mo to? Ay, hindi. Uy, ba't nag-ano ka na ng putik? Puno ka na ng putik. Ay, tunay? O, sige nga. Sige nga. Aywa. Ba't ano ka ng putik? Puno ka na ng putik, baby girl. Ha, baby girl. Maganda ba sa balat yan? Sino sabi? Puno ka na ng putik, oh. Marunong ka ba dyan magtumalon sa ano? Marunong kang lumangoy? Ako kasi hindi eh. Ha? Hi, doggy. Ba't naman kayo naglalaro sa putik? Ha? Doggy naman, natatakot ka naman eh. Oo nga eh. Aw, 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 aw. Aso siya. Aso ako. Magdudog style kami. Ay. Nasa.